Umatake ang mga army worm sa ilang taniman ng sibuyas sa bayan ng Bayambang, partikular na sa barangay Manambong Sura. Ang 3 hektaryang inaasahang maaani ay bumaba na lamang sa 2 hektarya dahil sa peste. Ayon sa ilang magsasaka, nagsagawa na sila ng forced harvest upang hindi na maapektuhan ng iba pa nilang pananim o ang massive infestation na tinatawag. Panawagan ng mga magsasaka na ibaba ang presyo ng mga pesticide at insecticide upang kahit papano ay hindi sila malugi at maisalba ang ilang pananim. Ayon naman sa LGU Bayambang, isolated case lamang ito at sinigurong na mahagi ng organic pesticide upang matulungan ang mga magsasaka sa nasabing bayan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.